Pinaigting ng Dagupan City Police Station ang kampanya nito sa disinformation at fake news sa kabila ng paglaganap nito ngayon sa online platforms. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Police Captain Shane Garcia Dasiego, PIO ng Dagupan City Police Station, naglalabas umano sila ng mga paalala sa kanilang social media platforms ukol sa fake news upang matiyak kung ano nga ba ang mga lehitimong balitang napapanood, nakikita at nababasa online. Ang ginagawa po ng ating Dagupan City Police Station ay nagpo-post po tayo ng advisories. Meron pa tayong mga stock cards na pinopost sa ating social media accounts para po i-validate kung totoo po ba itong mga news or mga nagsa-circulate na mga videos or photos online. Kasi minsan, may magpo-post, mag-i-escalate na yan throughout. Pero tayo po, bina-validate po natin yan. So may team po tayo dito na nagkakandak ng validation at verification kung totoo po yung mga sinasabi nilang news. Nagbigay rin umano sila ng mga flyers at nagkaroon ng pagkikipagdialogo sa mga barangay, paaralan at mga opisina upang mapaigting ang pagbibigay kaalaman sa publiko ukol sa epekto ng pagpapaniwala sa mga peking balita. Nagbabala ito na mayroong karampatang parusa ang sinuman na mapapatunayan na nagpapakalat ng maling impormasyon lalo na sa online. Cyber crimes po natin. So meron po tayong mga cyber crimes. Depende po doon sa violations na ginawa po niya. So si court po, siya po ang magbibigay po ng karampatang parusa doon. Sa atin po, filing of the case po. Alala nito sa publiko na bago magbigay ng impormasyon o mag-post sa social media ay siguruhin muna ng mabuti at beripikahin upang hindi makapambiktima sa oras na walang basihan o sapat na detalye sa ibinahagi sa publiko. Dagdag pa niya, mainam na maging responsable sa paggamit ng social media at ugaliing mag-fact-checking. Po, sa atin pong mga kababayan dito sa syudad ng Dagupan, tayo po ay maging mapanuri. Parati po nating i-check kung totoo po ba ang naipopost sa social media. Kasi marami po ang gumagawa lang po ng content para po sila ay maging sikat at magkaroon po ng fans. So yun po, i-check lang po natin maigi. Isang gunit po natin sa ating mga kapulisan kung meron pong karahasan or kriminalidad na nangyayari sa ating komunidad. Tumulong din po tayo sa pagsugpo ng krimen sa ating bayan or dito sa syudad ng Dagupan. Ayun lamang. Muli yan ang tinig ni Police Captain Shane Garcia Dasiego, ang PIO ng Dagupan City Police Station. IFM News. IFM News. IFM News.